So, I think pwede na natin i-continue yung discussion natin by this time. So, kanina, nag-stop tayo sa equation na after ng instruction na substitute the value of m to equation 1. So, after substitution, ito yung arrival ng ating equation. Y minus k is equal to dy over dx times x minus h. Remember mga anak, ang dy over dx is also y prime. Okay? Or f of prime of x. Just like what I've told you nung naging estudyante ko pa lang kayo sa differential calculus. Now, the next move na gagawin natin, actually, pwede na sagot yan eh. Okay, mga anak, no? Pwede na yan. Kung yan ang arrival ng sagot mo, pwede na. Pwede na. Kaya lang, paano kung yan ang sagot mo, pero iba ang format ng pagkakasulat sa mga choices? Kailangan, from your solution na alam mong tama na yung sagot mo, kailangan alam mong i-drive yung final answer mo na kamukha nung isa sa mga choices. Okay? Yun ang point doon. Kahit tama yung sagot mo na ito, pwede na sagot yan actually. Tama yan. Yan na yung DE. Pero, kailangan i-drive mo pa rin yan doon sa mga choices. Doon ka kasi mamimili ng tamang sagot at hindi pwedeng tama na yung tamang sagot mo. Okay? So, anong gagawin ko ngayon? Nag-arrive tayo sa sagot na yan actually. Na-cross multiply ako ng dx or let us say, i-multiply ko yung buong equation ng dx and then yung x minus h times dy, transpose ko sa left. That is why we have now this one as our DE. And in fact, pwede ko pang i-rewrite ang sagot na yan into another format. Halimbawa, may sagot kayo, no? And possibly, ibang method ang ginamit ninyo. And then, nag-arrive naman kayo sa parehong sagot. Or magkaiba ng format, pero kamukha lamang ng sagot ko into reality. Hindi ko kayo pwedeng maliin. Okay? So, I will accept different format of results for as long as na tama yung sagot ninyo. Okay? So, another way, continuation pa rin. Pwedeng yan yung equation natin kanina, no? Ulitin ko lang. Yan ang ating equation 1. So, inanapan ko ng derivative. Y prime is equals to m. Pwede rin yan. Kanina, dy is equals to m dx. So, bakit ko ginagawa to? Marahil ito yung final answer ninyo. Pero yung final answer, hindi naka-express sa dx at saka sa dy. Okay? Tama din. Tama ka, pero tama din yung sa mga choices. Okay? Binibigyan ko lang kayo ng experience sa calculation. Okay? Sa pagpili ng mga choices. So, anong gagawin ko ngayon? Ang m, papalitan ko ng y prime. And that's it. So, ililipat ko ngayon ito sa left side, yung y prime times x minus h. And then yung y minus k, igugrupo ko sila by using a parenthesis. And that's it. Answer din yan. Can you follow? Yes, Can you sir. follow? And just try to imagine. Ito yung sagot mo, pero ang pinagpipilian may y prime. So anong gagawin mo? I-derive mo ngayon ito, yung solution mong y minus k dx minus x minus h dy sa isa sa mga pinagpipilian. Let us assume na ito yung isa sa pinagpipilian. Okay? So anong gagawin ko ngayon? O ito yung i-derive ko papunta doon. Tingnan nyo. So ang gagawin ko lang, y prime is also dy over dx. So let me change y prime to dy over dx. And then what will happen? Yung dy over dx, eto no, na nakamultiply sa x minus h, ang buong equation na yan, imumultiply ko lamang ng dx. After doing that, you will see then, okay, yun pa rin yun. Can you follow? Yes, po, sir. O kaya kung nandito ka, i-divide mo ng dx and then yung dy over dx, palitan mo lang ng y prime, balik ka pa rin doon. O kaya, bago ka magtuloy-tuloy sa pagsagot, tingnan mo muna yung choice. Naka-express ba sa y prime or dy over dx? Kung naka-express sa y prime, di ganito yung banat mo. Huwag mo lang gamitin si dx and dy sa paghanap ng derivative. So kapag y yan, sigurado may y prime yan.
So kapag x ang pinag-uusapan, sigurado nababawasan ng x mo in terms of exponent. Can you follow? Yes po. Yes, sir. So mga diskarte lang naman yung tinuturo ko sa inyo. Hindi sapat na marunong ka lang mag-calculate. Dapat alam mong i-drive yung sagot mo sa isa sa mga choices. And alam mo rin yung starting point mo kung paano ka magsosolve. Bago ka mag-solve, tingnan mo muna yung choice, yung mga choices. Ano ba yung format ng mga choices? So kung ganun yung format ng mga choices, dapat magsisimula ka ng may y prime yung mga equations mo. Pero kung ang format ng mga equations mo, yung mga choices, may dx and dy, dapat dito tayo. Yung y, derivative mo siya ng dy, at ang mx, derivative mo ng mdx. Pero kung may y prime sa choices, ang y, ang derivative is y prime, ang derivative ng mx is m. So, ganun lang yung ibig ko sabihin doon. Para hindi kayo matagalan sa pagsasolve lang o paghanap ng DE. At paghanap ng tamang sagot sa mga choices. Okay? So, let us proceed. So, malinaw ba ang problem number 2 kung paano nahanap ang ating differential equation? Yes, sir. Nawala ba ang h and k? Hindi po. Okay, and that is it. Okay, hindi mo talaga makikita yung ibig sabihin hangga't hindi natatapos yung ending. Okay, so let us proceed. So, pakibasa nga, Jessica. Straight lines with slope and y-intercept equal. Obtain the differential equation of the family of straight lines described and sketch several representative members of the family. Okay. So, let me repeat. So, we have the family of straight lines with the slope and y-intercept equal. Ano ba yung y-intercept? Anong letra yon? Ano bang symbol na small letter ang ginagamit sa y-intercept natin? Repress, analytic geometry. Ano ba ang Dito. y-intercept? Anong letra yon? Hello, class? Are you still with me? No one is responding? Hindi na ba alam ang Letter B y-intercept? po. Letter? B. So please be alert in responding to me, no? Maging alerto tayo para alam ko na nakikinig lahat, okay? So B ang y-intercept. Ang slope naman, anong letra yan? M, sir. M po. M. So ibig sabihin, equal lang ang value ng M and B. Now, if I will draw graphs showing the family of straight lines with slope and y-intercept equal, so paano ko i-drawing yan? What do you think? Okay, let me show it to you. Again, drawing ako ng Cartesian coordinate system. And then let me draw a straight line. But I'll make sure na ang straight line hindi nagpapas ng origin, okay? Yan. Definitely, this is straight line. From here, from the origin up hanggang doon sa edge na yan, size niyan is B. So we have the y-intercept. And then, syempre, may slope ang line. Equal lang B at ang M. So isang straight line pa lang yan na kamiyembro or member of the family. Na kung saan, ang M at ang B equal. Ang slope at ang y-intercept equal. Now, let me show you another graph. Again, this is another straight line. Ito yung kanyang y-intercept and then the slope. It so happen na yung y-intercept natin at yung slope natin are just the same. I think sa baba natin nilagay yan. Transfer natin.
As per natin, kasi yung slope natin definitely, positive siya, tama. So positive. Positive siya. So yung B, pwedeng dito ko ilagay. Actually, pwede rin dito sa baba. Ito yun, no? Dito yung B. I'll just draw it, no? Para mas malinaw. Kasi para makita ninyo. Now, if I'll cross a line in this point. Yan, para makita nyo, no? Yan. Ito yung B natin. Ito yung A natin. Okay. Para makita naman na negative talaga, no? Kasi negative yung slope dito eh. Is it very clear now? Yes, sir. Okay, Yes, so let sir. us proceed. Burahin ko na para hindi masakit sa mata. Para maayos yung mga drawings natin. For our solution, what do you think is the right formula that we can use? Slope intercept, sir. Yes. Doon pa lang, alam na ninyo kaagad eh. Given ang slope, given ang y-intercept, di slope intercept tayo. Slope intercept, y is equals to mx plus b, given ang y-intercept, given ang slope. Yan. So dito ngayon ang concentration natin sa slope intercept formula. Now, if I will connect this formula to the situation that we have right now, what will happen to the formula? Analyze. Substitute B to M. Right. Or B to B. B to M. Okay. Ito yung una. Since M is equals to B, then Y is equals to MX plus M. Tama ba? Yes, sir. Now, derivative natin, dy is M dx. M will be 0, yung second term. Am I right? Yes, sir. Yes po. Okay. Then we can calculate for M, similar to what we did from our first two problems. Inalap natin ang M. Tama ba ako? Now, I will substitute M to our equation 1 na y is equals to mx plus m. What will happen then? Y is equals to dy over dx times x plus dy over dx. Okay. And that's it. Tama? But dy over dx is also y prime. Tama? Pero mamaya ko na i-continue. E paano kung ganito? Mag-arrive din ba ako dito? Analyze. Yes, sir. Yes. So what will be then our first derivative here? Dy is equals to B dx. Okay. Now, let us solve for B. B is M. Am I right? Yes, sir. So if B is M, I can also use M is equal to B here. Pwede kong palitan ng dy over dx. Okay? Yes, So sir. pareho lang. Kasi nga M is B naman eh. Ito, M is equal to B. Kaya na hindi ko ilagay na B is equal to dy over dx dito. So understood na yung M at yung B isa lang. Then since pareho lang naman, pwede kong i-factor out ang dy over dx. Tama ba ako? Yes, sir. Bakit ko pinactor out? Kasi, kunwari lang, no, nakikita ko yung choice, naka-parenthesis, may x plus 1 na naka-parenthesis among the choices. Kaya ako pinactor out yung dy over dx. Tinatarget ko yung isang tamang sagot sa mga choices. Kasi nakikita ko yung format ng mga choices, pare-pareho may x plus 1 na naka-parenthesis. Then the next, multiply by dx. Klaro ba dyan? Yes, sir. Yes, sir. And then, I think, transpose. And that is our final answer. Can you follow? Kung Yes, paano ko sir. na-solve ang problem number 3. Napakadali lang. Kaya lang, kahit na madali, dapat alam mo yung analytic geometry.
alam mo yung mga formula na ginagamit natin. Or, in fact, I can rewrite the answer like this. Pwede rin yan. Yung kanina. Okay? Sagot na yan. Kaya lang, ganito yung nasa choice. Di i-direct mo doon. Huwag mong kagad iisipin na mali yung sagot mo, although hindi mo kagad nakuha yung kamukha nung nasa choice. Pwede rin ganyan. Or, yan. Klaro ba ang problem number 3? Yan ang ating final answer. Y minus y prime times x plus 1 is equal to 0. Question so far? Wala pa naman po. Okay, so let's proceed. How about this? Palagay ninyo. Yan, drawing ko siya, no? Equal naman daw ang A at ang slope. X-intercept eh. What do you think is the formula that we will use? Anyone? Intercept form? Ano? Intercept form, sir? Slope-intercept? Wala namang B. A ang given. Ano ba yung slope-intercept form na alam ninyong formula? Slope at saka intercept ang given eh. Ano ba yung alam ninyong slope-intercept form na formula? Di ba yung y is equals to mx plus b? Tama ba ako? Yes, sir. Yes So, po. hindi applicable yon. Yun lang ba ang alam ninyong slope-intercept formula? Y is equals to mx Y plus b. equals mx minus a. M? X Paano minus a. pagkakasulat? Ganito ba? Sulat ko lang, no? Ganito ba pagkakasulat? Ganyan ba? Y parenthesis po. Ang alin? Yung pong before the x and after the a. Okay. So, let us see. Tama. So, tandaan ninyo, hindi lang yung y is equals to mx plus b ang slope-intercept form. In terms of A, may formula pa rin tayo na actually, kung bibili kayo ng mga books, hindi nyo usually makikita yan. Can you follow? Ewan ko, no, bakit hindi yan nakasulat sa mga books? Nasanay sa y is equals to mx plus b. So, additional knowledge yan. Okay? Kasi sa tagal ko na nagtuturo, ang dami ko ng librong na-encounter, hindi ko nababasa yan sa mga textbook. Nakita ko lang yan sa mga differential equation books na reviewer. Pero sa mga textbook, hindi kasali. Bakit kaya? Okay? So, karapatan ninyong malaman din yan. Additional information. Now, if I'll be using this, what do you think will be the arrival of our calculation? Ano yung equation natin? Ano yung magiging output natin for equation number 1? Equals m plus m. Pakilakas po. Mahina masyado, anak. Y equals m open and close parenthesis x minus m. Y is equal to? M open and close parenthesis x minus m. Okay. So, y is equals to m times x minus m. So, palitan ko yan. Since m is equals to a. And then what happens next? What will I do next? Distribute. Distribute. So, if I will distribute it, anong magiging output natin? Y is equals to mx minus m squared. Very good. That's it. So, this is our equation number 1. Can you follow?
Klaro ba? Yes, sir. Okay. If we Yes, will sir. continue, ano yung derivative? Y prime is equals to mdx minus 2m. Are you Tama po sure? ba? Wala namang xcm square. Di ba? M is constant. Ayaw nga po pala. Kahit na-square mo pa rin yan, kahit na-cube mo yan, o raised to 5 mo yan, constant pa rin yan. Ano ba ang derivative ng constant? 0, sir. Zero. Zero. So, And ulitin mo na. x dx. Yung dy is sa equals to dy is equals to x dx, sir. Ay, hindi. m mdx. mdx. Okay. Pero kung gagamitin mo si prime, y prime is equals to m lang. Okay? Yan. Y prime is equal to m. Or dy is equals to mdx. Tama din yun. Okay? Pero pinili ko na y prime eh. Actually, pwede rin ito. Susulat ko siya. Kahit na mahirap magsulat. dy equals mdx. Same lang. Kasi kapag ginanap mo yung m is equals to y prime pa rin. Kasi m is equals to dy over dx. Yung dy over dx is also y prime. Kuha ba natin? Yes, sir. Continue natin. Sir, may tanong po ako, sir. Yes, anak. Sa mga problem po ba, given po agad yung sketch? Ano? Ay, Given hindi. po, The drawing ninyo. You will be the Ganun po one to ba? draw it. Yes. And yun lang ang mahirap sa family of curves. Hindi mo magigets yung solution ng DE kung hindi mo nabivisualize yung ibig sabihin ng problem. Can you follow? Yes, sir. Hanapin ko yung sketch, siyempre. Doon ko talaga makikita kung talagang naintindihan natin yung sinusolve natin. Okay, so let's continue. So substitute the value of m to equation 1. So if I will substitute, paki-express nga o paki-tell me nga kung ano yung arrival ng sagot natin. Oral. Okay, class? Billy and 7? Billy? Absedi? Y equals y prime x minus open parenthesis y prime close parenthesis squared po. Okay, so tama. Okay, that's it. Very good. And then what's next? Yan na ang ating DE. Can you follow? Yan ang ating differential Yes, sir. equation. Yes po. Or, maaari din, ganyan. I-arrange ko lang sila, no? Or, maaari din, baka mamaya kasi, yan ang sagot ninyo, no? And then, wala kayong makita na eksaktong kamukha niyan because of the signs. Maaari kasing ganito yan. Tingnan niyo, yung positive, pinalitan ko ng negative. Yung negative, pinalitan ko ng positive. Kung magpapalit ako sa isa, magpapalit ako sa lahat. Pare-pareho lang yung mga yan. Can you follow? Yes, sir. Very tricky siya. Minsan sa licensure examination, ganyan. So mag-observe kayo sa mga signs para hindi nyo isipin na mali kayo. Tama ka pala, kaso wala lang sa choice yung tamang sagot mo na iniisip mo. Pero ngayon pa lang, may kamukha lang yung tamang sagot mo sa pinagpipilian. Difference ang sign lang. Equal lang yung mga yan kasi from positive naging negative, from negative naging positive. Lahat naman sila napalitan ng sign eh. Can you follow? Para Yes, maka-experience sir. kayo Yes, naman ng sir. ganyan. Okay, so let us proceed. Okay, if I will show you the graph, palagay ninyo anong ibig sabihin ng graph na yan. Bigay ko muna yung sketch bago ko ibigay yung problem. Ano yung problem dyan na pinapahanap? Para matuto tayo. Hindi lang yung nababasa mo yung problem. Ano yung ibig sabihin ng figure?
Aling Find the observation? Ano Circle po. Circle, circle. So, na paano Yes, yung sir. circle? From the origin, sir. So, ilang circle ba nakikita ninyo? Tatlo, Tatlo, sir. sir. Lahat Para-pares ba sa sila center. pare-pareho ng Center, origin? sir. Center? So, Yes, anong sir. problem nating mabubuo dyan? Wait lang mga anak, no, may dumating lang. So, family of circles having the same origin. Okay, post ko lang ng konti mga anak, no? Paki-wait lang sandali.